Ngayon, mga ka-idol, karating ko lang galing sa Bikire. Tapos na tayong gumawa ng tinapay doon. So, dito na naman tayo sa bahay. So, namalingki ako kanina ng pang ice cream bukas, ang tinda natin bukas. So, mayroong nag-request sa akin na kung magkano daw ang kikitain sa kalating kilo na kasaba. So, ito na yun. Papakita ko sa inyo kung magkano ang kikitain natin doon. So, namalingki ako kanina, bumili ako ng mga ingredients. Ito yung mga ingredients. Asukal, kasaba, kalating kilong kasaba, tapos kalating milk boy din. Tapos, nagdagdag ako ng Alaska condense para sa ice cream natin, para lalong masarap. Kasi, marami na tayong masuki. So, mas maganda pag marami tayong masuki. Mas maganda pag masarap yung ice cream natin. Sobrang sarap. Para hindi na tayo mahirapan na maglako-lako pa. Limang kilo yung asin. Isang kilo bawat isang ano, piraso. Sa kalating kilong kasaba, ang mga gamit nating asin dyan. Tapos, ito yung ano yan, ito yung resibo niyan. Itong ingredients na to, hindi kasali yung gata natin. So, bali itong ingredients na to, yung total niya, 396. Ito yan lahat, kasaba, milk boy, asukal, asin, condense. So, ito yan, ang kabuuan niya, 396. So, ikwintahin natin yung puhunan. Ipintay natin lahat yung puhunan, tapos yung pag naibinta natin, kung magkano ang tutubuin. Mayroon na tayo ano dito, 396, so idagdag natin yung nyug natin, 6 na piraso. So itong gata, 6 na piraso, bali sa isang piraso, 30 ang isang piraso. So bali nakuha ko lang ng 25 kasi sugi natin. So bali, 6 na piraso, 150. So, mayroon tayong ano dito, 396. Dagdag natin yung 150. So, bali 555 lahat. Tapos, mayroon pa tayong ano dyan, yung cone, saka yung mga baso. I-add natin yun, i-sama natin yun sa capital natin. So, gagamit tayo ng cone na 200 pesos. So, 555 plus 200, 755. Tapos yung yellow natin, so ang yellow na gagamitin natin, yung nasa pressure lang, bali gagamit tayo ng yellow na mga 30 piraso. So tag 3 ang isa, so bali 90. So idagdag natin yung 90 sa 755 plus 90, 845. So 845 yung puhunan natin. So yun na yun. Bukas, malalaman natin bukas kung magkakatutubuin natin. So gagawin muna natin itong mga ingredients natin. Lulutuin muna natin. So nagpukulong ako ng tubig. Ito yung gata na purong gata. Ito yung unang piga. Tapos yung ito, ito yung pangalawa na mahalo na siyang tubig. Ayan mga ka-idol, pinalo na natin yung gata, tapos isunod natin yung kasaba. Haluin lang natin ang mabuti. Nagtanong sa akin na bakit yung ice cream nila lasang kasaba lang tsaka lasang parang may buhangin pag kainin. So ganito yung mayayari mga ka-idol. I-explain ko sa inyo. Saan dito yan na kukuha sa paghalo natin sa kasaba dyan sa, dito sa gata natin. So kanina napansin nyo, inalo ko yung kasaba.
Tulad noon, pag hindi natin siya mahalo ng maayos, paglagay natin, haluin lang natin saglit, tapos ibuhosan natin yung pinakulong tubig natin, doon siya nakakaroon ng ano, ng lasang kasaba lang, na hindi siya natunaw, hindi siya nahalo natin ng maayos sa ating gata. Tulad dito. Ganyan yung kasaba. Kailangan haluin natin ng maayos bago natin buhusan ng pinakulong tubig. Ayan, walang ano yan. Hindi na maglalasang kasaba yan. Tapos yung tubig natin kailangan din na kulong-kulo. Kasi kung hindi rin kumulo ng maayos, ang mangyayari dyan, maging malabno yung ice cream natin. Tsaka maging malabnaw, tapos mag-crystallize. Pagka tumigas na nun, mag-crystallize na siya. So, ganun ang mangyayari. So, kailangan dyan, dapat haluin natin yung maayos. Tunawin natin yung kasama ng maayos. So, tulad yan, nahalo ko na siyang maayos. Ibuhos ko na yung tubig na pinakulo. Mayroong nagtanong sa akin na kung anong oras ako gumagawa ng ice cream. Gagawin ko yung ice cream, lulutuin ko yung mga ingredients lahat gabi. Tapos pagka kinumagahan ko na siya, papalsahin, patigasin, haluin. Tulad ngayon, gabi, ngayon ako nagluluto ng ano, kasaba at saka yung mga ingredients lahat. Pinaghalo-halo. Tulad nito, ang ginagawa. Tulad nito yung ginagawa natin ngayon. Ngayon natin yung milk boy natin. Wala nang ano to. Wala nang halo-halo, wala nang tunaw-tunaw yung milk boy, diretso na. Ito kasi yung paraan para mabilis. Kasi pag magtunaw-tunawin pa natin yan, matagalan na tayo. Diretso na siya. Yung iba, tinutunaw pa nila yan, sinahaluan pa nila ng tubig. Yan, dulit siya. Para mabilis. Mabilis ang paggawa. Tapos, sukal. Yan, dulit siya na yan. Wala nang tunaw-tunaw. Pero pwede rin naman na tutunawin din natin to. Depende na sa atin. Marami kasi marami namang procedure ang paggawa nito tulad sa mga video natin na nakaraan. Pinakita ko sa inyo lahat ng mga paraan dito sa paggawa ng ice cream na Pinoy Sorbetes. So, mabilis lang yung gawin mga ka-idol pag ganito ang gagawin natin. Ganito ang sistema. Yan. Saglit lang gawin natin to. Lalo na pag nakapul natin yung oras, mayroon pa tayong ibang gagawin. Kailangan natin bilisan talaga. Kung saan tayo madali, yun ang gagawin natin. Tulad sa akin, pagkatapos kong magtinda, pag-uwi ko dito sa bahay, pupunta pa ako sa bakery agad.
Lulutan naman ako ng tinapay doon. Paggawa na naman ng mga tinapay. Tapos pag uwi ko, paggawa na naman ako nito. Ang ice cream para pang tinda bukas. Kinabukasan. Kailangan mabilis ang mga natin. Meron tayong mga idea kung paano tayo mabilis. So itong condensed Alaska mga ka-idol, bukas na ito natin ilagay pag umasa na yung ice cream natin para mas mabisa yung lasa niya. Kasi kung ihalo natin yan dyan, tapos ibabad muna natin mga kasi gabi pa ngayon, tapos kinabukasan pa natin papasahin, hindi maano siya, mababad na siya ng salamig. Tapos yung ice cream natin, ganyan pa, hindi pa siya na luto, hindi pa siya mansa, mawala yung lasa niya. Kaya bukas na natin ito ilagay. Pagka umalsa na siya. So ayan mga kaibon. Okay na yan, tapos na. Ipalalamigin na natin ito sa cooler. Ano lang kami guys, maghalo ng ingredients. Masa lang kaya? Ano masasabi? Ano masasabi niyo diyan? Sarap. Masarap. Tingnan mo kapal lang. Ba't wala nang ice cream sa iyo? Wala na, ubos na. Natapon. Natapon sa mukha nga po. Hala, masarap. So, ayan yung mga suki natin mga ka-idol oh. Ayan oh. Hi kayo diyan, hi kayo. Hi vlog. Welcome to my guys. So, yun mga ka-idol. Paubos na yung ice cream natin, kunti na lang. So ipapakita ko pala sa inyo yung presyo ng kuko natin saka yung sa baso. Yung baso natin na malaki mga ka-idol, 20 pesos yan ang bintahan natin dyan. Tapos yung dilaw na baso 10 peso. Tapos yung sugar po natin 15 pesos ang bintahan natin. Tapos yung wafer, yung matabang lang ng apa, 10 piso yan. Tapos yung bread natin, 20 pesos yung bintahan natin dyan. So, titingnan natin yung ice cream natin. So ayan, konti na lang. Ayan. Mahalagang 100 na lang yan. So, maubos yan mamaya kasi maaga pa, mga alas 4 pa. Ibinta pa natin yan. Mahalagang 100 pa yan. Yan. So ayan mga ka-idol, naubos na rin yung ice cream natin. Yan, wala nang laman. Simot na simot talaga. Yan. Uwi na tayo mga ka-idol. Maganda kasi yung panahon pa, kaya mabilis na urbos yung ice cream. Ito yung kagandahan dito pag magandang panahon, mabilis maubos yung ice cream. Ang daming bumibili. Lalo na pag marami tayong suki, hindi tayo mahirapan.
So yun mga ka-idol, dito na tayo sa bahay. So bibilangin ko na yung binta natin. Kung magkano na binta natin. Maganda talaga pag magandang panahon mga ka-idol. Si lakas ng bintahan. Yung kalating kilong kasaba, lulutuin natin. Tama-tama lang talaga yun sa isang araw na maubos. Kung umulan, kung medyo magtumal, mayroong kunting tira. Kung hindi man siya maubos, mga kunti lang ang natira. Pero mga ganitong magandang panahon, ganda talaga, maubos talaga, sakto-sakto lang talaga sa isang araw yung kalating kilo na ating gagawin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 26 mga ka-idol. Mayroon pa tayo ngayon dito. Maria, 30, 40, 50, 2,650, lahat ang nabinta natin. So, hindi pa sinali natin yung ano natin, yung pagkain natin, merienda. Mga pagkain ko kanina, dala merienda, 150. So, dagdag pa natin yon. So, magiging 2-8 siya, lahat. So, yun yung kabuuan ng binta natin sa kalating kasaba. Tulad nung sinabi ko dati sa inyo, na depende sa pagtakal yan. Kung marunong tayo magtakal, mas malaki ang kikitain natin. So, ang kita natin ngayon, 2-8. So, bawasan natin sa puna natin na 845. So, ang tubo natin, 1,955. So, yan yung tubo natin. Maraming maraming salamat ngayong araw dahil magandang panahon. So, yun lang po mga ka-idol. So, ito na yung request na na-request sa akin kung magkano kikitain sa kalating kilong kasaba. So, ito na yun. Yan na yung kabuuan ng tubo natin. Pero, sabihin ko sa inyo, hindi magkaparehas-parehas yung araw. Minsan, medyo malakas, minsan medyo matumal. Pero ito, naubos yung ice cream natin. So ito na yung kaanuhan niya, kabuhan sa tubo natin. Yun lamang po mga ka-idol. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel natin, please subscribe na po. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video. So marami pa tayong mga video na dapat nating mapanood na makukuha natin ng aral. So maraming salamat sa inyo. Bye-bye.